Hi guys, magandang araw. Actually, magandang araw. Magandang gabi. And tawag dito, merong may booking. Sayang hindi ko makuha yung yung booking sa hapon na. So ito yung pa-share ko lang naman sa inyo, short video lang tayo. And share ko lang sa inyo yung biyahe ngayon, pumasok ngayong alas 5 ng alas 5 ng hapon. Actually, madilim na nga eh. So, sayang may biyaheng Alaminos. So yung presyo niya 315 plus 29. So hindi ko pa alam kung tataas pa tong tong presyo nito pag hanggang ngayon wala pang kumukuha. 12 kilometers yung yung pickup. Tapos yung yung Alaminos 49 kilometers ang layo niya. Siguro mga kulang-kulang isa't kalahating oras yung yung biyahe nito pagka nasimulan nagbiyahe. Sayang, Alaminos. Actually, sabi ko pa naman nung nakaraan na sana magkaroon ng biyaheng Alaminos para makapamasyal din ng ng ibang lugar pa dito sa Pangasinan. Kaso, meron nga pumasok. Kaso late na alas 5 na ng hapon. Mag-alas 6 na nga 9 minutes bago mag 6. Sayang, Alaminos. Ito yung presyo niya Tapos nga pala, kung tingnan natin yung yung presyo niya. Yung makokolekta natin is 344. Cash na yan na makokolekta natin. Tapos yung commission nilalamog yan 63 pesos. So magiging earnings natin 281. So sayang talaga Sayang, hindi ko makuha kasi hapon, tsaka delikado sa sa daan pagkagantong oras. Sayang, Alaminos pa naman yung biyahe. First time ko pa naman sana makakapunta ng Alaminos. Wala pang kumukuha kanina pa. Tapos nagka-calculating pa. So baka magdagdag pa yan. So antabayan na natin. 552, tingnan natin kung magdadagdag pa yan. Kung magdadagdagan pa yung presyo niya na 315 plus 29. So 344 pesos. Sana mag-book naman kayo ng medyo maaga-aga na pwede pang kasi mga kulang isa't kalating oras ang babiyahin. Parang bumiyahe ka na rin ng magmula dito hanggang Urdaneta yung niya, yung travel niya. So kaya naman sana to, kaso wala na, hapon madilim na. Medyo umuulan pa dito San Carlos, pero sa Binmali kukunin yung item. Pickup 12 kilometers, tapos magmula sa pickup hanggang hanggang Alaminos 49 kilometers yung babayin. Sayang talaga, sayang. Next time ko pa sana makakapunta na ng Alaminos. Hindi pa kasi ako nakakapasyal doon guys, konti na malapit na quarter to 7. At hanggang ngayon wala pa rin kumukuha ng booking yung San Carlos to Alaminos. So ayan pa rin sa apps natin. Nandiyan pa rin sa apps ng Lalamove. Hindi pa rin siya nakukuha. So malapit na mag 7 o'clock, hanggang ngayon hindi pa rin siya tumataas. So hindi pa rin nagdadagdag yung customer. Yun pa rin yung presyo magmula kanina 315 plus 29. So yun guys, hindi pa rin nakukuha yung yung biyaheng San Carlos to Alaminos. Siguro ayaw magdagdag na ng ayaw na magdagdag ng ng customer dito sa So plus 29 lang yung nandito sa sa app. Magsa 7 o'clock hindi pa nakukuha. So malamang to baka mag-rebook to bukas ng maga. So ngayon pa naman Sabado, so hindi ako po pwede rin kasi bukas. So sayang. Pag magbubook kayo, agahan nyo, lalo na pagka ganitong Alaminos. Gusto ko pa nang pumunta ng Alaminos. hindi pa talaga nakapunta doon. So ayun lang guys, yun lang yung sa ngayon yung update natin pa dito ngayon. So ayun na guys, yun lang yung update natin dito. So wala pa tayong masyadong biyahe. Tapos kung hindi ka pa pala nakasubscribe nga pala sa channel ko, mag-subscribe ka na sa channel ko, huwag mo na rin kalimutan na i-click din yung notification bell para notified ka sa lahat ng sa lahat ng vlog na i-upload ko dito sa aking channel. So ayun lang guys, follow mo na rin ako sa aking Facebook page. So thank you ulit, see you in my next vlog, bye bye, and God bless sa inyo lahat.